mind, Bombo Dennis. Yes, kahit magsiling ka isla ni medyo kulukantilado siya. Do tayo lang nga pilaplan kami trolling to yung segad. Magdalon lang. Ito kung high tide Bombo Lani. Correct ka, Bombo Dennis. No, kaya kung medyo kantilado ini, hindi mo mabalaan kung diin ang dalom o kanaba, bisan mambal kapipitin aw pa na, kaya sis mo pa ni Bombo Dennis, kung aw pa lang, pagpamatsyag mo ini, nabaw lang, pero galing may ara nga parte nga dalom na Bombo Dennis ang tubig. Kamay kailan halong gid no? Kadto ko to sa mga beaches, kadto ko to sa mga suba, no? Sa swimming pool gani Bombo lani ko sa tibera pagka-disgrasya bangod makatipaslong sa madalom wala nga porsyon, di ko siya ni kabalo may na kon may makakita, may na may mga lifeguard dira ang naga-standby or may makakita ako po jates ma-immediate mabuligan diyo ma-rescue kung wala at muna gusto ka disgrasya kung sapan lutaw na lang. Correct ka na, Bombo Dennis, kasi sa kalapad man sa isla, hindi man na silingin nga sikop gid o ano ka na matakop di bala Bombo Dennis nga masikar sa nga mga duty nga lifeguard sini. So amo na Bombo Dennis sa aton nga panugyan sa aton nga mga kauturan kung nakainom na gid sila no kana lubog na nga ilimno na nga may presensya sa ilang alawas so maghalong gid sila Bombo Dennis sila binagit sa mga naga-swimming sa mga beaches, mga swimming pool o kon sa diin pada nga mga parte Bombo Dennis no sa nga may tubig. So Bombo Dennis pamatian bala naton ang dugang nga pahayag ni Commander Luis Mercurio ang bago nga commander sa nga Northern Negros Occidental Filipino Coast Guard. Talagay daw kay check tabi si commander so this is a piyakon na i-check tayo yung statement tabi. Do lang umbo na do i-check na tayo luwat. Do lalagid Bombo Lani, no? So, puwan mo na inisyal ang investigasyon sa Coast Guard naton nga nakainom siya. Tapos siya isa nagkadtot niya sa may dagat gid sa tubig. Yung mga po niya bumalik na sa cottage. Yes, correct ka Bombo Dennis, no? So, subong, ako naging declare gid ini na Bombo Dennis ang pagkadto na sa hospital nga dead on arrival gid. So, bawian gid sa kabuhi ini ang victim Bombo Dennis. Budlay na Bombo Lani magamamot. Yes, amo gid gani Bombo Dennis. So, halong lang gid ang kada isa sini no nga maligo-ligo bala Bombo Dennis sila binagid kung nakainom-inom. Gana importante halong importante kung kwada digin mag inom no. Kay mabulabudlay man no. Silintati budlay la naman kung nakainom ka na mo amo na problema dira. Yes, correct ka Bombo Dennis. So, condolences kini sa nabilin nga himata man Bombo Dennis sa nga biktima no dira sa may Libertad City Bacolod non man Bombo Dennis ang biktima no sa pagalunod patay. Sige Bombo Lani. Sa Bombo Dennis amuyad to ang report nga gikan sa patrol ini si Bumbulia ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo. Salamat Bombo Lani Sil Minardo. Sumuna kailangan nagkadto kita sa nga sinikasyon. Kailan alerto gid kita. Kung nakainom kita ti dahon na magkadto pas tubig. Kag dapat may aragid upod. Labi kung may makabataan. Kailan always look out kid ang mga dalagko mga kabilan. Pagbalik siya para tutulong ko mga report ni Bobo Carla Milfinsor, ining sunog dito sa may Banwa sa Isabela, tatlong gid ka mga pamalayag nagkala damage, no? Kaya gining number of gun ban violators, no? Diya sa may probinsya sa Western Visayas as of sang February 5 mga pila na ang kaladakpan. Sina, aton pa nabalikan, makaligad lamang pila kay importante nga mga pahanumdom. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, Balik rin pagpalagad si Pratutunan Bombo Report sa afternoon edition this time. Kwento report ni Bombo Carla Medifinsor, ning sunog sa may banwasang Isabela. Ang tatlo ka mga panimalay ang nagka-damage o nalitan sining nasambit yung kalayo mga kabinan. Importante o kayo isang kabuhi nga na ulamid sa sining insidente. Ni pagkasunog sa tatlo ka mga pulian. Bombo Carla, liko sa patrobalikan si Bombo Carla Medifinsor, aning iya mga balitaman para magkakuan sa kano. Kay Drilling Center ta magasulod, dalag ko kalabas ng mga balita. Bombo Carla, Patrol, Kamin. Yes, Bombo Dennis, nagdangat sa 150,000 pesos ang total damage. Bombo Dennis, ang nagluntad nga sunog serya sa Barangay Bungahin, Barangay Banwasang Isabela, Negros Occidental, kagaina sa Bombo Dennis. So, tatlo diri ang totally damaged, kag isa diri ang partially damaged Bombo Dennis. So, isa ang nagsugod ang kalayo sa balay ni Villarico, Bombo Pamilya sang Villarico, Bombo Dennis. Nagsugod sa iya sining sa balay ni Villarico, nagsugod ang sunog Bombo Dennis, serya sa iya sining Changi. So nagdangat iya sining balay kag sa iya sining kaingod man nga balay Bombo Dennis dasigid na tupok sa kalayo bangod nga light materials ang ining mga balay Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian nato napahayag gikan kay FO3 John Michael Tolosa. Natabo pinasang aga dito sa ang address ni Asindali Kante, Barangay Bungahin. Isabela, bali ang nag-start to ng kalayo mga pasado alas 5 sang aga. Natawagan kami ng alas 5:50 sang aga. Ang duty personnel ni amuning nga shipping ng duty personnel amuning naka-respond dito sa sunog, pati ang amon nga LD nga fire truck kagang ang isa ang nakastilyana. Yes, sir. Supod man diri nag-augment. Bali ang nasunog ma'am, bali tatlo ni ka totally born, kag isa ka partially. Ang tag-iya yung tatlo ka balay si Narciso Villarico, kag si Kinal Villarico, kag si Marcelino Villarico, amon sila tanan ang totally born. Kagang isa ka partially si Mrs. Lucina Rama, ma'am, amon siyang partially. Bali sa pag-investigar to namon nagkadto kami to nag-start din ang kalayo dito sa kay Narciso Villarico, pero may conduct pa kami di follow-up investigation regarding sining kaso. Ang estimated damage ni ma'am 150,000 or less. Okay, bali mga balay sini, bali hindi siya concrete, bali half concrete ni siya, bali gamay lang siya na siminto sa dalom, tapos kawayan na din kag mga kahoy kag sinang ilang tapos ang ilan ng area di ma'am siya do kalayo sa proper, tapos wala pa sa right of way, nag-agi lang kami sa aging tapas ng kampo. Ang kaya nga lagyan din nila normal may kahoy patong magabalabag, wala kanawanan dito tali. Yan galing ang problema ang unang okay man nauli naman sila din nagtawag na doon na ratol na sila blaw, pero kung naging firefight man nila through fire brigade pero hindi nila makaya. Sir, wala man sang may nasamaran sa naglugad na sunog? Wala din ma'am.
Ulagin may na, maamula ng ginapangayo naman ng ulagin. Nagsugod, nag-start ng makalaya mga 5:40 sa aga. Tapos natawagan kami din mga 5:50 na sa aga, mga 10 minutes na. Nag-fire out mga alas 6:30, ma'am. Light material, ma'am. Tapos ang ato nga panahon siya, do ka windy, pagid ma'am, surte ka hangin. Okay. Ma'am Carla. Yes, Bang Madanis, sa mo to, no, ang regarding sa naglugad na sunog sa barangay, sa Banwat, sa Isabela, Bang Madanis, si walagid sa wala sa may nasamaran, kaga mayo man na Bang Madanis, si safe Sige. ang tanan, Bang Madanis. Sige, Ma'am Carla. Bang Madanis, sa may nang report, sige ka sa patrol, in si Bumbo Carlamida sa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sama-sama ito, Ma'am Carla, may Defensor News Center sa Trobombo Network News. News Center, coming! Sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Duterte napanatili ang very good net satisfaction rating ayon sa SWS survey. Mga kandidatong magsasagawa naman ng rally, motorcade o caravan, kailangan munang mag-apply ng authorization mula sa COMELEC campaign committees. Mga senador nagmistulang referee sa bangayan pa rin sa hindi natatapos na issue sa Patafa. Ang consolidated complaints naman laban sa mga isinasangkot sa pagkamatay ng flight attendant na si Christine Dezera ibinasura ng Makati Court. Patong-patong naman na kontrademanda sa ina ni Dezera ibinasura rin. At sa ating police report, 2 Dawla Islamia Maute group members patay sa sagupaan doon sa Lanao del Sur. Pangan din mamaya sa international news, si French President Emmanuel Macron iginiit na malapit nang maabot ng isang deal na siyang pipigil sa mangyayaring gyera sa Ukraine. Sa ating balitang palakasan ng Philippine Ski and Snowboard Federation, may mensahe ho kaugnay sa ating kababayan na sumasabak ngayon doon sa Winter Olympics. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Napanatili ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang very good net satisfaction rating na positive 60 ilang buwan ho yan bago pa man matapos ang kanyang termino. Base sa lumabas na Social Weather Station Survey na isinagawa ho ito Disyembre ng nakalipas na taon. Iprinisenta ni SWS President and CEO Linda Luz Guerrero ang inisyal na resulta ng December 2021 National Survey sa isinagawang 2022 SWS Survey Review Forum na inorganisa naman ng Asian Institute of Management and Conrad Adenauer Foundation. Yan ho ay ngayong araw. Paliwanag nitong si Guerrero na patuloy na natatamasa ng Pangulo ang tinatawag na honeymoon phase ng kanyang administration kung saan ho ay nananatiling mataas pa rin sa positive 30 hanggang positive 49 net ratings. Ilan sa mga itinuturing na factors ng mataas na satisfaction rating ang strong base support ng Pangulo sa kabila ho ng economic at iba pang developments. Gayon din ang pamamalakad o leadership system ng Presidente Duterte. Sa ilang specific policies issue, kagaya ho ng pagtulong sa mga mahihirap at ang kampanya laban sa illegal na droga. Pangatlong factor din ay nakarelate daw o satisfied ang mga tao sa ilang katangian ng Pangulo kagaya na lamang ng pagiging decisive at yung kanyang diligence ng Chief Executive. Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, may mga tagubilin ho rito. Ang mga kandidato ro kasi na magsasagawa ng rally, motorcade at caravan ay kinakailangan munang mag-apply ng authorization para dito sa kanilang mga aktibidad. Yan ho ay sa COMELEC campaign committees. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, kailangan muna maghain ng aplikasyon ang mga national candidate
sa karampatang COMELEC campaign committees kung magsagawa sila ng mga rally, caravan at motorcade at kailangan silang bigyan ng authorization bago ang pangampanya. Kabilang ito sa guidelines o panuntunan na ipinapaalala ng COMELEC sa gitna ng pagsimula ng campaign period simula bukas, February 8. Sinabi ni COMELEC Director Eliza David na dahil may pandemya pa, maraming pagbabago sa guidelines, may mga restrictions na tinakda para makaiwas sa COVID-19 o hindi maging super spreader event ang mga political activities. Ilan pa niya sa mga panuntunan ay ang pagbabawal na makapasok sa loob mismo ng mga bahay ang mga kandidato at mga kasamahan nito kahit pa inimbitahan sila ng may-ari ng bahay. Bawal ang ano pa mang physical contact gaya ng paghalik, pagkamay o kaya kapit-bisik o pagyakap at bawal din ang selfie at pagbigay ng pagkain o inumin. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Okay, Bombo Raymond, sino ang required na mag-sumiti ng aplikasyon para dito sa COMELEC committees na ito, Bombo Raymond? Yung mismong kandidato ba ang kinakailangan mag-communicate o pwedeng proxy? Paano sistema dyan, Bombo Raymond? Well, batay sa sinabi ni Director Eliza Bombo Dennis, ay hindi naman kailangan na yung mismong kandidato. Ang sabi ni Director David ay pwede naman yung kanilang kumbaga legal team o kaya anyone mula sa kanilang campaign team. So, not necessarily na mga galing sa mismong kandidato pa dahil syempre dagdag pa yan na trabaho o kaya iisipin ng kandidato. So, bahal na yung kumbaga kumakatawan pero pwede siyang on behalf ng kandidato, Bombo Dennis. So, paano yan? Gaano yung dapat ahead of time, di ba? Alangan naman, instant, saka lang mag-aabiso sa COMELEC and local COMELEC officials, halimbawa, yung nakakasaklaw ng lugar ng caravan, Bombo Raymond. So, may pataan ba na panahon? May kinakailangang within 24 hours dapat makapag-abiso na para naman siyempre yung mga magbabantay doon, yung mga barangay tanod, yung local police team ay makapaghanda. Paano ito? Well, yung mga lakad naman, yung mga political activities, mga caravan at ganoon din yung mga political rallies ay in place na, nakaset na ahead of time, Bombo Dennis. So, I understand na mabilis na lamang yan. Kumbaga parang kukuha ka na lamang ng permit to rally. So, mabilis na lamang yan. Mag-apply lang, mag-abiso sa COMELEC na pinakamalapit na tanggapan. At yun na yun dahil hindi naman parang yung dadaan pa sa maraming mga proseso. Basta mag-apply lang, magpasabi lang sa COMELEC na sila ay magsagawa ng naturang political activity, Bombo Dennis. Okay, so for national candidates, ito ay dyan sa punong tanggapan ng COMELEC o may separate na office na nakatoka dito? Kagaya ng sinasabi, may committee. So saan mahahanap itong committees na ito, Bombo Raymond? Sa legal department ba ng COMELEC o may separate pa? Well, ang abiso ni Director David ay siyempre pag national candidate, automatic dito sa main office ng COMELEC sa Intramuros, Manila, Bombo Dennis. So magsabi lamang sila, mag-apply lang, hindi naman necessarily na sa legal team o kaya sa ibang specific na department. Basta mag-submit lang ng kanilang abiso o kaya ay request for authorization, Bombo Dennis. Ay sige, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Samantala, kaugnay naman ng kampanyahan, naglunsad na rin ng kampanya ang isang international human rights organization para sa pagmomonitor ng mga national at local elections dito sa Pilipinas. Sinabi ng International Coalition for Human Rights in the Philippines na sa pamamagitan nila ng International Observer Mission ay mababantayan nila ang gaganaping halalan sa bansa mula yan sa pagsisimula ng campaign period nito bukas, Pebrero 8 hanggang sa mismong araw ng eleksyon sa Mayo 9. Nangako rin ang naturang organisasyon na kanilang mahigpit na babantayan ang subsequent counting ng mga balota at ang deklarasyon ng mga resulta ng magiging botohan. Ayon kay ICHRP Global Council Chairperson Peter Murphy, ang IOM ay binubuo ng mga non-Filipino observers mula sa lahat ng mga rehiyon sa buong Pilipinas
Pilipinas. Iipunin anya bilang report ang mga nakolektang datos ng mga ito kada 2 linggo na siya namang ilalathala sa media at sa lahat ng interesadong partido ng mga voluntaryong commissioner na nasa labas ng bansa. Maglalabas din niya sila ng pinal na report pagkatapos na maianunsyo ang resulta ng eleksyon. Paliwanag pa ng grupo na kinakailangan ang naturang monitoring campaign dahil sa paglala ng sitwasyon ng human rights sa bansa sa ilalim na rin ng Administrasyong Duterte. Maging ang paglawak din ng katiwalian at mga naranasan pang karahasan noong nakalipas na halalan. Samantala, sinabi naman ng journalism professor at Contra Daya convener Danilo Araw na papayuhan nila ang IOM ukol sa mga lugar na kinakailangan na mahigpit na pagsusubaybay na maaaring kabilangan din ng mga lugar na itinuturing na hotspot ng eleksyon. Sa dagdag pa nating balita, nagmistulang referee naman ang mga senador sa patuloy na bangayan ng kampo ng Pinoy pole vaulter na si Ernest Jan o EJ Obiena at Patapa President Philip Wico. Pareho kasing ayaw magbigay daan sa itong magkabilang panig na nauwi sa deadlock yung sitwasyon. Kaya mismong si Senate Committee on Sports Chairman Senator Christopher Bongo ang umawat na sa palitan ng mga salita. Nagugat ito sa liquidation ng budget na nakalaan kay EJ at sa kanyang coach. Kaugnay niyan, narito ang naging pagdinig ng Senado. Kaugnay pa rin sa naturang usapin ang tinig ni na Congressman Rufus Rodriguez, ang Patapa Chairman, at si Senator Christopher Bongo, ang pinuno naman ng Senate Committee on Sports. Okay, Mr. Chairman, there has to be a real sitting down of President Wico and also si EJ Obiena, because yun ang problema. Hindi nasusolve. Bakit? Hindi pumapasok ang other party to mediation. That is the issue. Kung pumasok lang sa mediation yan, wala na. Ayaw pumunta sa mediation. Congressman Rodriguez, ako mula as chairman, sandali lang po. Pwede ba natin pagsalitain si Mr. Obiena muna? As committee chair on sports dito, nagiging referee na tayo dito eh. Ayan nga. Wala namang pinaglalabanan. Nagiging referee na po kami dito sa Senado. Actually, I would like, I would also strongly recommend, trabaho po ito ng Philippine Sports Commission, the lead government agency for sports, to regularly meet and coordinate with the POC and its NSAs to ensure that all assistance needed by our athletes is promptly provided. Itong problemang ito, hindi lang po ito ngayon nangyayari. Hindi lang po ito nangyayari dito sa athlete at saka sa NSA. Bahagi po yan ng magkakasunod na pahayag nitong sina Congressman Rufus Rodriguez, opisyal ng Patapa, at itong si Senate Committee on Sports Chairman Senator Christopher Bongo. Para kay Patapa President Philip Wico, mula noon pa man ay nais naman daw talaga nilang maresolba ang problema, ngunit ang panig ni Obiena ang hindi raw nakikipagtulungan. Narito naman ang naging pahayag ni Patapa President Philip Wico. Kasi yung solusyon, take into account yung mga dokumento because we run the risk possibly of violating the law or doing other things which could get us into some kind of trouble eventually. Yun lang aking iniisip. Kasi we had attempted through our Executive Vice President to call out Mr. Obiena. Ask Mr. Obiena, how can I help you? Ang sabi niya, I just want to clear my name. Sabi ko, yeah, we want to clear your name but we have to take care of certain realities. May mga dokumento dito. Kailangan tingnan natin kung ano magagawa rito. That's all. Yun lang ang aking kwan. I just don't want to be burdened later on. 2-3 years from now, I'll be harassed by a case like this because of this thing. Bahagi pa yan ang pahayag ni Wico sa pagpapatuloy ng pagdinig. Pero sa panig naman ni Obiena, si Wico daw at yung iba pang opisyal ng Patapa ang hindi tumitigil sa pag-ipit sa kanya. Narito naman ang naging bahagi ng pahayag ni pole vaulter EJ Obiena. On a call with Mr. Ramirez early on, the early stages of this, I said, I want this
to be solved. And I agreed on mediation on that day itself. I said, if I recalled it directly, it was November 23, 2 days after this article started everything. I said, let's do it now. I want this to be done because I want to be able to focus on my career and focus on my training. My main concern why I feel reconciliation is very difficult to achieve, as there was an intent to paint me publicly, as I showed in my slide po, November 13, when the committee haven't even received any letter. Mr. Huico sent this message that he wants it out in the media simultaneously when they send those memos to me. In my humble opinion, there was an intent to paint me as an embezzler publicly. This is my main issue. Bahagi naman po yan ng mga pahayag ni Ernest Jan Obiena, ang medalist dito sa sunod-sunod na kanyang sinalihang pole vault event. Sa huli, sinaway na rin ni Philippine Sports Commission o PSC Chairman William Butch Ramirez yung bangayan ng mga ito para makausad na raw kaugnay ng naturang usapin. Narito naman ang tinig ni PSC Chairman William Butch Ramirez. As a matter of fact, AJ, to be brutally frank, on record tayo, ako as the presiding chair of the PAC, we were planning to bypass the NEC and support you. Pero gugulo yung 71 NSA. Pag binaliktad namin yung rules of engagement dito. If you don't know how to step backward, and if Popoy will not step backward, nandyan yung 5 senador, nasa ating gitna. Anong klaseng sports tayo? Kaya ako, from the very beginning, ano yan eh, I breathe sports and Mimi die in sports. Tanda na kami dito. So dito talaga humility lang to. Usap na tayo. Kalimutan mo na yung issue mo. Kalimutan mo yung kay Popoy. Bahagi po yan ng pagsaway na rin nitong si PSC Chairman William Butch Ramirez sa hindi matapos-tapos na bangayan dyan sa Patapa, lalo na dito sa issue kay EJ Obiena. Sa iba pa nating mga balita, ang consolidated complaints naman laban sa mga isinasangkot sa pagkamatay ng flight attendant na si Christine De Sera ibinasura ng Makati Court. Ang patong-patong naman na kontrademanda sa ina ni De Sera ibinasura rin. May update dyan si Bombo Gerald Ulep. Ibinasura ngayon ng Korte sa Makati ang pinagsama-sama o consolidated complaints laban sa mga isinasangkot sa pagkamatay ng flight attendant na si Christine De Sera noong nakaraang taon. Base sa resolusyon na mayroong petsang Enero 30 ang kasong pag-administer ng illegal drugs na isinampal laban kay Mark Anthony Rosales na isa sa mga kasamahan ni De Sera noong nakaraang bagong taon ay ibinasura dahil sa kakulangan ng ebidensya kasunod rin ng pagnegatibo ng biktima sa illegal drug use. Absuelto na rin ang kasamahan ni Rosales na si Romel Galido dahil umano sa tangkang paghahatid ng iligal na droga. Maliban kay Rosales at Galido, absuelto na rin si John Pascual de la Serna, Gregorio Angelo Rafael de Guzman, Yesril Rafinan, Alain Chen, Raymar Englis, Darwin Joseph Macalya at ang kanilang abogadong si Attorney Neptali Maroto sa reklamong obstruction of justice. Ipinunto rito ng korte na pinoprotektahan lamang raw ng abogado ang kanilang karapatan na nasalig na rin sa batas. Ang reklamo naman ng falsification laban kay Medical Legal Officer Police Major Michael Nick Sarmiento ay ibinasura rin. Si Galido de la Serna at Macalya na kinasuhan dahil sa perjury ay absuelto na rin. Ibinasura rin ng korte ang kasong reckless imprudence resulting in homicide dahil sinampalaban kina de la Serna, Rapinana, Chen at Luis de Lima dahil sa kakulangan ng ebidensya. Hindi raw napatunayang sila ay recklessly imprudent dahil sa kabiguang agad dalhin sa pagamutan ng flight attendant para sa medical attention na siyang naging ugat ng pagkamatay ng biktima. Samantala, ibinasura rin ng korte ang kontrademanda laban sa ina ni De Sera na si Aling Sharon na illegal detention, arbitrary detention, unlawful arrest, perjury, grave coercion, libel, slander at cyber libel. Kasama pa sa mga absuelto sa panig ni De Sera ang kasamahan ni Aling Sharon at pinsan nitong si Catherine Ana Facelo, kaibigang doktor na si Marichi Ramos, family lawyer na si Brick Reyes
at Makati Police Officers Police Corporal Louis Lopez at Police Staff Sergeant Juna Alimurong dahil umano sa kakulangan ng ebidensya. Ang reklamong incriminating innocent person, intriguing against honor at malicious prosecution laban sa kanila ay ibinasura rin dahil sa kakulangan ng merito. Samantala, ibinasura rin ang falsification complaint na isinampa ng mga kasamahan ni Dacera laban sa mga opisyal ng National Bureau of Investigation o NBI na sina Vicente de Guzman at Sulikha Marie Conales Dagomo. Naging hatol dito ng korte ang kawalan umano ng proof o evidence na ang kanilang narration sa kaso ay ginawa dahil sa wrongful intent para makapanakit. Kung maalala, Enero 1 noong nakaraang taon nang matagpuang patay si Dacera sa kanyang hotel room sa Makati. Abril ng parehong taon, unang ibinasura ng Makati City Prosecutor's Office ang rape at homicide complaints laban sa mga kasamahan ni Dacera dahil sa kakulangan ng probable cause. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 19 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Nagsagawa ng information drive ang lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa mga kababayan ho nating persons with disabilities o PWD sa covered court ng Tandangsora National High School sa Barangay Tandangsora, Quezon City. Layunin umano nito na ipaalam sa naturang mga individual ang kanilang mga karapatan at ang umiiral na polisiya at programa ng ating pamahalaan pati na ng kanilang lungsod na tumutulong sa kanilang mga pangangailangan. Itinuturo din sa mga PWD ang mga benepisyo ng kanilang maaring matanggap mula sa pamahalaang panlungsod sa kanilang pag-akses sa pamamagitan ng pagpaparehistro at pag-avail ng kanilang QC PDAO o Identification Card mula sa naturang tanggapan sa nasabing lugar. Sa ilalim ng Republic Act 10754, ang Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability ay binibigyan ng mga ito ng pamahalaang panlungsod ng PWD card na may nakasaad na kaakibatong tulong at paggamit na rin ng express lanes na may 20% discount din, pati na yung VAT exemption sa mga partikular na goods and services. Ipinapatupad din ang naturang hakbang ng lokal na pamahalaan bilang nakapaloob sa Resolution 5906 Series of 2014 na naglalaan ng appointment ng PWD focal persons bilang mga coordinator ng naturang hakbang para sa barangay level hanggang sa lungsod. Binibigyang prioridad din ng lungsod ang implementasyon ng Ordinance Number 2940 Series of 2020 na nagbibigay naman ng incentives para sa mga establishmento na tumatanggap ng mga empleyadong PWD at senior citizen. Ipinapabati din sa mga ito ang childrens with disability ay binibigyan din ng mga benepisyo, kabahagi center at nakatuon naman dito mga kabombo yung pagtulong sa mga kabataan na may kapansanan at ang kanilang mga pamilya. Sa karagdagan pang mga balita, iginiit naman ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na mahigpit silang sumusunod sa proseso ng free, prior and informed consent matapos na tuligsain at magsagawa ng kilos protesta para sa pagtutol sa Kaliwa Dam ang pinuno ng katutubong Dumagat Trimontando ng lagdaan ng ahensya ang Memorandum of Agreement o MOA para sa naturang proyekto. Sinabi ng project manager nito na si Jonathan Lamog na nagsagawa sila ng konsultasyon at voluntaryo anyang ibinigay ng IP community o indigenous people ang kanilang pahintulot sa pamamagitan ng kanilang sariling decision-making process alinsunod na rin sa kanilang mga nakaugaliang batas. Ayon kasi sa mga kritiko, ang mga perma umano sa nasabing agreement ay pawang mga pre-selected at ang mga community members nila na tutol dito ay hindi kasama sa nasabing negosasyon, dahilan kung bakit maituturing nga nila na nilabag ng MWSS ang proseso ng FPIC.
Bukod pa rito ay sinabi din ng mga kinatawan ng katutubong dumagat sa Quezon Province na sa pagkakaalam daw nila ang MOA validation at drafting lamang ng Community Royalty Development Project ang isasagawa sa isang linggong pagtitipon noong nakalipas na buwan. Magugunita nga na noong huling bahagi ng buwan ng Enero, nilagdaan ng mga katutubong dumagat sa Quezon Province ang naturang kasunduan sa Kaliwadang Project, habang noong buwan naman ng Disyembre ng taong 2021 nang lagdaan ng pamayanan ng mga katutubong mula sa Rizal Province ang naturang kasunduan. Kuha naman tayo ng mga dagdag pang update. Business groups, ibinabala ang mga nakikita hong adverse effects ng pagsasabatas daw ng wealth tax. Alamin natin ang buong detalye nito sa ulat ni Bombo Dave Vincent Pasit. Sa halip na makabuti, nakikita ng ilang mga business group sa bansa na posibleng makasama pa sa ekonomiya ang proposal na magpatupad ng national government ng wealth tax. Sinabi ito ni Management Association of the Philippines President Alfredo Pascual matapos na sabihin naman ng presidential candidate na si Leody de Guzman na isusulong niya kapag siya ay manalo sa halalan ang mapatawan ng 20% wealth tax ang nasa 500 na mga mayayamang pamilya sa bansa para mapondohan ang social services ng national government. Ayon kay Pascual, nakakatakot ang pagkakaroon ng wealth taxes, gayong may kaakibat din itong mga negative implications at potential adverse effects. Ang dapat na gawin aniya ng pamahalaan ay i-focus ang atensyon sa kung paano makakapaghikayat pa ng mga investments at pagkakaroon ng isang business environment na magre-resulta naman sa karagdagang mga trabaho para sa mga Pilipino. Sa halip ay kailangan aniyang bumalakas na lamang ng mga panibagong mga pagkukuhanan ng buwis, gayon din yung pagsusulong ng reforma at pagpapabuti rin sa pagkolekta ng mga buwis. Mababatid na sa ilalim nga ng Duterte administration ay isinulong ng mga economic managers ang pagkakaroon ng comprehensive tax reform programs at pinabuting koleksyon ng buwis. Kabilang narito ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law, pati na rin ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o ang tinatawag namang CREATE. Samantala, sinabi naman ni Makati Business Club Chairman Edgar Chua na ang isa sa mga posibleng gawin ng pamahalaan ay ituon din ang atensyon nito sa paghihikayat sa mga investments na pumasok sa bansa para magkaroon din ng mas marami pang trabaho o pwede rin namang taasan ang value-added tax para sa ilang mga items na hindi naman kasama sa pinagkakagastusan ng mga mahihirap. Dapat din aniya na magkaroon ng pinabuting ayuda sa mga mahihirap katulad na lamang ng conditional cash transfer feeding program at iba pa. Bobo Denise. Okay, Bombo Dave, dahil nakatuto ka dyan sa Kamara at maging sa Senado ay binabantayan din natin ito, no? May pending bills ba na related dito sa sinasabing wealth tax, Bombo Dave? Well, as of the moment, Bombo Dennis, wala pa namang mga nakabinti na mga panukalang batas pa hinggil dyan. Pero kung matatandaan, bago pa man nag-break itong dalawang kapulungan ng Kongreso, ay ilang mga economic taxes yung kanilang iniratipikahan. Kabilang na nga dyan yung amyenda sa Public Service Act na nagbibigay ng 100% ownership sa foreigners, Bombo Dennis, para sa ilang mga maituturing na ng mga public utilities at public services, Bombo Dennis. Oo, may nakausap kasi tayo dito mga personalities the past days, ay sinasabi nila bakit daw parang lumalabas kasalanan nila na sila ay naging mayaman dahil naman doon sa kanilang minana. Anong may mga lumalabas na ba dyan? Mga mambabatas natin na interesadong magsulong ng ganyang panukala, Bombo Dave? Well, actually, Bombo Dennis, naaalala ko nung sa mga nakalipas na taon pre-pandemic, isinusulong sa mababang kapulungan ng Kongreso yung panukalang batas na magbibigay ng mga karagdagang incentives sa mga malalaking kumpanya, Bombo Dennis. Ito ay para din daw mahikayat sila na hindi lamang mag-focus o magbuhos ng mga resources dito sa Metro Manila, kundi mag-expand din sa mga iba pang mga rehiyon. Kapag ginawa daw nila ito, Bombo Dennis, may kaakibat sila na matatanggap na mga incentives mula sa pamahalaan. Pero as of the moment, yun pa lamang, Bombo Dennis, at wala pa yung in particular katulad nito na isinusulong nga ng isang presidential aspirant na talagang patawan ng 20%
tax itong mga 500 richest family in the Philippines umano. Malalim pa na mga pag-uusap yung kinakailangan diyan kasi kung matatandaan mo hindi lamang daw kasi nakaikot kumbaga sa issue na iyan yung kailangan gawin ng pamahalaan kasi marami pa daw dapat isaalang-alang Bombo Dennis, particular na sa pagbubuwis, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dave. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Abangan pa mamaya sa ating showbiz balita ang teen actress na si Andrea Brillantes in Good Vibes sa gitna yan ng pagkalat ng malisyosong larawan kasamang dalawa pang mga artistang lalaki. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi, ipinagharap ng reklamo ng think tank na InfraWatch Philippines sa Securities and Exchange Commission ang presidente at CEO ng Now Corporation na si Mel Velarde. Batay ho sa reklamo na inihain ni InfraWatch Philippines sa co-convener Victor Murillo, nakasaad na ang Now Corporation at subsidiary na Now Telecom ay bigong mailahad ang ilang mahalagang impormasyon sa kanilang financial documents at maging sa ilang disclosures patungkol sa supervision and regulation fees na ipinapataw ng National Telecommunications Commission o NTC na nagkakahalaga naman ng 2.5 billion pesos. Kasama na umano rito ang nakabinbin pang reklamo sa pagitan ng Novitel at NTC na nasa Supreme Court na. Batay umano sa 2018 at 2019 financial statements ng Now Telecom, hindi na ikonsidera ang SRF assessment report ng NTC patungkol sa unpaid fees and penalties ng kumpanya mula 2006 hanggang 2017. Git ni InfraWatch Philippines Convener Terry Ridon, ang ganitong non-disclosure ay maaaring makaapekto sa financial position ng Now Corporation dahil subsidiary sila ng Now Telecom. Kung ang ganitong impormasyon anya ay naisa publiko, maaaring may rekonsidera ng mga investor ang pagbili ng kanilang share sa naturang kumpanya. Git ni Ridon ang pag-claim na ang Now Telecom ang ikatlong major telco sa bansa kahit na itinatanggi naman ito ng NTC at ng Department of Information and Communication and o DICT ay malinaw na estratehiya lang para makahikayat ng mas maraming investors. Samantala naman, inaprubahan na ng Kongreso ang panukala na naggagawad ng 2 taong validity para sa permit to carry firearms sa labas ng bahay o sa lugar ng negosyo. Kasunod na rin ito ng pagratipika ng Senado at ng Kamara sa validity period ng lisensya para magmay-ari at magdala ng baril sa labas ng bahay na nag-amyenda sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Law. Sa ilalim ng naturang panukala, ang PNP chief o sinumang duly authorized representative ay mag-i-issue ng permit to carry firearms sa mga kwalipikadong individual na nasa panganibang buhay dahil sa kanilang trabaho, propesyon o yung kanilang mga negosyo. Magiging valid sa loob ng 2 taon ang naturang permit mula sa petsa na inaprubahan ang aplikasyon, maliban na lamang kung ito ay ipawalang bisa o suspendihin. Kabilang nga ang mga elected incumbent at dating officials at maging ang mga active at retired na military at law enforcement officers. Sa naturang bill, kailangan na ma-renew ang lahat ng lisensya para sa possession ng baril ay kada 5 o 10 taon. Kapag bigong makapag-renew ng lisensya sa loob na naturang period, mapapatawan ng perpetual disqualification ang may-ari ng baril mula sa pag-apply sa anumang firearm license.
Abangan mamaya mga kabombo, may update din tayo tungkol dun sa mga manggagawang makakabalik na sa kanilang trabaho dahil dun sa mga adjustments sa alert level status na pinapairal ho at may mga ulat ho dyan ang iba't ibang mga tanggapan ng ating gobyerno. Pagpapatuloy pa ng ating mga balita, nakumpiska naman ang ilang mga gadgets, alak at gambling paraphernalia sa isinagawang raid sa Bureau of Immigration o BI Warden Facility sa May Taguig City. Kabilang sa mga kagamitang nasamsam ng immigration at police officials ang mga tablets, laptops, cellphones, alcoholic beverages, gambling paraphernalia, kutsilyo, gunting at iba pang mga matatalim na bagay. Nakumpiska din ang ilan pang mga kagamitan gaya na lamang ng screwdrivers, martilyo at pliers mula sa mga preso ayon yan sa BI. Ayon kay Immigration Commissioner Jaime Morente, ang isinagawang raid ay parte ng random surprise inspections para matiyak na nananatiling drug-free ang naturang pasilidad. Bagamat hindi naman sa kulungan ito, ang naturang pasilidad ay nire-regulate ang paggamit ng mga gadgets at hindi pinapayagan ang gambling paraphernalia at ang mga matatalim na bagay upang maiwasan na rin ang anumang mga untoward incidents. Mananatili sa kustodiya ng immigration official ang mga nakumpiskang kagamitan at saka ibabalik sa mga may-ari kapag sila ay mapadeport na sa kanilang mga pinanggalingang bansa. Kuha pa tayo ng mga update mga kabombo. Ang DILG Secretary na si Eduardo Año ay pabor daw doon sa desisyon ng mga LGU na pabakunahan lamang yung mga batang may edad 5 hanggang 11 anyos kung ito ay may sapat na pahintulot mula sa mga magulang. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Anali Soberano. Pabor si Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año sa naging desisyon ng ilang mga local government units chief na papayagan lamang na bakunahan ang mga batang may edad 5 to 11 years old kung may consent ng mga magulang at ng kanilang guardians. Sinabi ni Año na ang parents' consent ay isang mahalagang requirement bago turukan ng bakuna ang isang menor de edad. Ginawa ni Año ang pahayag matapos ihayag din ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, Valenzuela City Mayor Rex Gatchalian, Malabon City Mayor Antolin Oreta III at Nabota City Mayor Tobias Chanco na naglabas ng hiwalay na kondisyon kahit sinisiguro ni Vaccine Czar Carlito Galvez na ang mga nasabing bakuna ay ligtas. Tanging ang Pfizer vaccine lamang ang inaprobahan gamitin ng Philippine Food and Drug Administration para sa 5 to 11 years old. Samantala, sa pagsisimula naman ng vaccine rollout sa mga minors ngayong araw, sa datos ng Trace Up ng Taguig City, nasa mahigit 22,000 kabataan na ang nakapag-register. Ayon kay Dr. Jennifer Lu de Guzman, Head National Immunization Program ng syudad, batay sa kanilang obserbasyon, nag-iba na umano ang perception ng mga bata. Karamihan sa kanila ay hindi natakot maturukan ng karayom at masayang lumalabas ng vaccination site. Binigyang diin naman ni Taguig City Mayor Lino Cayetano ang kalagahan ng pagbabakuna, lalo at naghahanda na ngayon ang syudad para sa face-to-face classes. Ang vaccination site ng Taguig sa SM Aura, SMX Convention Center at Lakeshore Vaccination Hub ay naging children's party-like venue dahil sa mala circus ang tema. Pagpasok ng mga bata, sila ay binabati ng mga cosplayers at nag-enjoy sa mga nakikitang attraction sa venue gaya ng pagkakaroon ng puppet show. Ang bawat bata na naturukan ng bakuna ay binibigyan ng token o loot bags para sa kanilang pagiging matapang. Pakinggan natin si Dr. Jennifer Lu de Guzman, Head National Immunization Program ng Taguig City. Vaccination ng mga 5 to 11 years old dito po sa syudad ng Taguig. Ngayon po kung makikita nyo, ginawa po namin kaaya-aya ang aming vaccination site kasi naniniwala po kami na bukod po sa mga magulang natin na nangiinganyo simula pa lamang sa kanilang mga tahanan, tayo po ay nagkaroon ng isang makulay na vaccination site para mawaksin ng mga chikiting na ang pagpusok sa pagbabakuna ay hindi dapat katakutan. Bagkus, dapat maging excited para maging protektado na. Si Dr. Jennifer Lu de Guzman, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga Kastar Nation, marami na ho yung unti-unting nakakabalik na sa trabaho. Good news, ano? Dahil ho dito sa bahagyan ng Niluwagan ang mga patakaran, dahil nga alert level 2 na lamang ang Metro Manila at mga karating na lugar. Ilan na kaya? Gaano na kaya karami yung nakabalik sa kanilang trabaho? Yan ho ay ating aalamin mga kabombo, dahil ho importante na mabatid natin yung development ukol dun sa mga kababayan ho nating nawalan ng trabaho and of course, yung nakabalik na sa kanilang mga trabaho dito pa rin ho sa malaking parte ng ating bansa. Dagdagan pa natin ang ating mga balita na ibigay na sa Department of Interior and Local Government o DILG ang listahan ng mga hindi pa bakunadong mga individual galing sa 12 mula sa 17 mga rehiyon sa Pilipinas. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Anyo, gagamitin ang listahan na ito para maging basihan upang mabigyan ng pansin ang vaccination strategy sa mga barangay. Karamihan kasi anya dito ay mga lugar na malalayo kung kaya't ito rin ang magiging estratehiya kung papaano ba mapapaabot ang bakuna sa naturang mga lugar. Binigyan na rin anya ng target goals kung kailan o ilan ang mga babakunahan. Sa Bangsamoro Autonomous Region o BARM for Muslim Mindanao, nakikita nga nag-improve na ang vaccination rate sa rehiyon na dati ay nasa 10% lamang, ngayon ay nasa 30% na. Pagtutuunan din anya ng pansin ang mga lugar na may mababang vaccination rates kung saan magpapadala ng mga karagdagan pang mga volunteers at mas maraming mga vaccines. Maliban pa rito, patuloy din ang malawakang information campaign ng pamahalaan sa kahalagahan na rin ng pagiging protektado laban sa virus sa hangaring mapatas pa ang tiwala ng publiko sa bakuna. Oras natin sa buong kapuluan, 40 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Naglunsad ang grupo ng educators na ng hotlines kung saan ay maaaring makapag-report ang mga magsisilbing miyembro ng Board of Election Inspectors hinggil sa kanilang mga concern may kaugnayan ho sa nalalapit na national at local elections sa 9 ng Mayo ng taong kasalukuyan. Nasa 300,000 mga guro ang inaasahang makikibahagi bilang Board of Election Inspectors ayon ho yan sa Department of Education. Narito ho ang contact details kung saan ay maaaring makapag-report ang mga election-related issues. Itong mga guru natin, maaaring ipadala ho ang kanilang cellphone number o kaya naman ay detalye ng mga ire-report na bagay. Ito ho mga kabombo, 0961-4215-053. At dito mga kabombo ay maaari daw mag-email doon sa act.hotline@gmail.com. Ulitin ko mga kabombo, act.hotline@gmail.com. At yung kanilang Facebook account ay maaari din hong hanapin. Maliban pa dito ay maaari din silang ma-access sa kanilang mga tanggapan upang mabigyang linaw kung sakasakali na may mga hinaing hinggil ho sa mga bagay-bagay sa nalalapit na eleksyon. Dahil naging usapin nga mga kabombo yung mga hindi nare-recognize na mga guro dahil tinuturing na parte daw ito ng ilang mga grupo at hindi naman pala kabilang doon sa naturang party list group na bawal makibahagi sa darating ho na pagsasagawa ng mga aktibidad dito sa halalan dahil konektado sa isang political organization. Kuha muna tayo ng update tungkol ho dun sa mga nakabalik na ng trabaho. Ay, good news. Alamin natin ang buong detalye niyan sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Naasahan ngayon na ang muling pagbabalik sa trabaho ng marami sa ating mga kababayan na naapektuhan ng pagpapatupad ng pinahigpit na alert level system ng dahil sa kinakaharap na pandemya ng bansa. Ito ay matapos na muling ibaba ng pamahalaan sa alert level 2 ang buong National Capital Region o NCR at maging ang ilan pang mga lalawigan sa Pilipinas. Sa laging handa public briefing ay sinabi ni Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary Ruth Castelo na batay sa datos ng kagawaran ay tinatayang aabot sa 100,000 hanggang 200,000 ang bilang ng mga manggagawang inaasahang makakabalik sa kanilang mga trabaho. Habang ayon naman aniya sa pagkataya ng National Economic and Development Authority o NEDA ay aabot sa 15,000 ang bilang ng mga trabaho magbabalik kada linggo ngayong ibinaba na ang alert level system sa ilang mga lugar sa bansa. Paliwanag niya, nadagdagan pa kasi ng 20% ang bilang ng mga pinahihintulot ng operating
operating capacity sa indoor at outdoor venue sa ilalim ng Alert Level 2. Ibig sabihin nito, sa ilalim ng naturang Alert Level ay magiging 50% na ang dating 30% na indoor capacity sa bawat establishmento, habang palalawigin naman sa 70% ang operating capacity ng mga outdoor establishments mula sa dating 50% na pinapayagang maging capacity nito. Kaugnay niyan ay pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni DTI Undersecretary Ruth Castelo. Yung operating capacity natin nag-increase by 20% since we have gone to alert level 2. Yung dating 30% operating capacity indoor, naging 50 na ngayon, and then yung dating 50% na outdoor, naging 70 na. So yung 20%, according to DTI estimates, we have around 100 to 200,000 jobs na makakabalik. According to NEDA estimates naman, this is around 16,000 jobs weekly na makakabalik under Alert Level 2. Yan ang tinig ni DTI Undersecretary Ruth Castelo. Magugunita na batay sa datos ng Department of Labor and Employment o DOLE, ay nasa kabuuang 13,000 ang bilang ng mga apektadong mga manggagawa ang natigil at nawalan ng mga trabaho sa unang 2 linggo ng implementasyon ng Alert Level 3 sa Metro Manila at iba pang mga lugar sa bansa nang dahil pa rin sa kasalukuyang pandemyang kinakaharap ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ibinahagi naman ng isang infectious disease expert at vaccine expert panel na member na si Dr. Ronjen Solante na nakakapagbigay ng mataas na proteksyon sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos ang reformulated na Pfizer vaccine. Ipinaliwanag ni Dr. Solante na lumalabas sa ginawang trial sa United States na 70% ang proteksyon nito laban sa impeksyon at severe na COVID-19. Sa 8.7 million anya ng mga batang nabigyan ng naturang bakuna, napigilan ang komplikasyon ng sakit ng hanggang 71%, lalo na ang tinatawag na multi-system inflammatory syndrome. Pareho lang din anya ang ginagamit sa Pilipinas na formulation at vaccine brand sa pagbabakunang ginagawa sa edad 5 hanggang 11 anyos sa ibang bansa. Binigyan din ni Dr. Solante na napatunayan anyang epektibo at ligtas ang reformulated vaccine na nakapagtala lamang ng mababang adverse events sa nasabing age group. Sakali man anya na makaramdam ng mga side effects, ito ay kalimitan lamang na pananakit ng parte ng katawan na binakunahan, body ache at pananakit din ng ulo. Sa mga nabakunahang populasyon naman ng Amerika, mababa sa 2% ang nakaranas ng adverse side effects, kung saan wala namang naitalang namatay at lahat ng mga pasyenteng nagkaroon ng adverse reaction ay gumaling. Ngayong araw nga sinimulan ang RES bakuna sa mga batang edad 5 hanggang 11 anyos dito sa bansa sa hangaring maprotektahan ang mga batang populasyon laban sa virus. Inabisuhan naman ang lahat ng mga nakakuha ng digital VaxCert o vaccine certificate na i-update ang kanilang QR code sa pamamagitan ng VaxCert PH. Ayon sa Department of Health, ang nakuhang QR code bago pa man ang Pebrero 7 ay hindi na mababasa at outdated na. Ngayong na-update na ang VaxCert, bagong features na nakalaan ho dito. Para makakuha naman ng updated na QR code, magtungo lamang sa website ng DOH na vaxcert.doh.gov.ph o nasa City Hall ng lungsod na kanilang pinanggalingan kung saan ho ito nabakunahan. Kung hindi pa nakakapagparehistro sa VaxCert, maaari namang mag-request 48 oras matapos na makumpleto ang vaccination. At sa VaxCert mga kabombo, nakalagay ang personal na data ng isang individual, yung brand at lot number ng mga bakunang ginamit, yung lugar kung saan ho ito nabakunahan at yung petsa kung kailan naisagawa o na-administer ang pagbabakuna. Gayon din ang QR code na gagamitin naman para tumugma doon sa Vaccination Information Management System na isang central database ng lahat ng local government units. Maaari din gamitin ito bilang digital proof of vaccination para sa mga magtutungo sa ibayong dagat. Samantala, dumako pa tayo sa mga balita mula naman sa probinsya. 2 miyembro ng Dawla Islamiyya Maoti Group patay sa operasyon ng AFP doon sa Lanao del Sur. May pagbabalita pa ang Bombo Radio Cagayan de Oro.
Nakapatay sa trupa ng 51st Infantry Battalion na sakop ng 1st ID Division Philippine Army ang 2 miyembro ng teroristang Dawla Islamia Mauti Group sa sitio Kangkong, Barangay Palacat, Bayan ng Piagapo, Lanao del Sur. Kinilala ni 51st IB Commander Lieutenant Colonel Fernando Payapaya ang mga nasawing terorista na sina Arafat Amino alias Salama at isang alias Gazali na kapwa miyembro ng DI Mauti Group na kasalukuyang nasa likod umano ng mga pagpaslang ng mga civilian worker na nagtatrabaho sa mga proyekto ng gobyerno sa lalawigan. Sinabi ni Payapaya na unang namataan ng ilang sibilyan ang presensya ng mga suspek sa isang construction site kaya agad ipinagbigay alam sa kanila dahil na mabilis ang deployment ng trupa at nagkaengkwentro ang dalawang panig. Hindi na tumagal ang palitan ng mga putok dahil mabilis na napuruhan ng mga suspek at nakumpiska ang bit-bit na M16 rifle at kalibre 45 baril sa mismong encounter site. Bagamat napaslang ng state forces ang terror members, subalit nalungkot pa rin ang pamunuan ng AFP dahil mga biktima lang ang mga ito ng maling jihadist beliefs o paniniwala na dati nang ipinakalat ng unang hardcore members ng Mauti ISIS group na nasa likod pag-atake sa Marawi City noong taong 2017. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! 3 individual naman ang arestado sa buy-bust operation. Kabuang 3.2 milyon na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Nasabat ang mga sakop ng Drug Enforcement Unit 7 kagabi sa magkahiwalay ni buy-bust operation nitong lungsod ng Cebu ang kabuang 3.2 million pesos na halaga ng shabu kung saan 3 individual ang arestado. Unang naaresto ng mga otoridad sa Barangay Ermita nitong lungsod ng Cebu ang isang kinilalang Renato Laurenilla, 36 anyos, matapos makumpiska ang 350 na gramo ng shabu na tinatayang nagkakalaga ng abot sa 2.5 million pesos. Samantala na kumpiska ng mga hiwalay na operasyon sa Barangay Bulacau ang 100 gramo ng shabu kung saan 2 drug suspect ang arestado. Nakilala ang mga ito na sina Sheila Tesyembre, 27 anyos at Alin Maramara, 37 anyos. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo Bombo! Mga kaanak naman ng 2 lalaking brutal na pinatay at pinaanod sa isang ilog sa Cotabato City humihingi ng hustisya. May update dyan ang Star FM Cotabato. Hustisya ang sigaw ng mga kaanak ng 2 lalaking natagpo ang patay sa Baywalk area ng Cotabato City noong araw ng Sabado. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cotabato kay Binary Mastura, lola ng isa sa 2 biktima na sila ay dinukot na mga lalaking sakay ng Toyota Vios. Nakilala ang mga nasawi na sina Khalil Mastura Uto, 18 anyos, taga Sultan Kudarat, Maguindanao, at Esmael Silungan, 24 anyos, taga Cotabato City. Ang dalawa ay nihatid daw sa Baywalk area ng isang kulay puting van noong Sabado. Pinuluputan ng packaging at duct tape ang ulo ng mga biktima. Nakagapos ang mga kamay at mga paa. Sinakal pa ang leeg ng mga ito gamit ang aluminum wire. Batas tayo ngayon, sir. Ang kailangan doon, sir. Hinuli na lang, kinulong kaya, sir. Hindi na lang sila ginanong, sir. Na yung mga ulo nila, linagyan ng masking tape. Yung kamay niya, sir. Gitalian, paa nila gitalian, sir. Paano na makasaklulo yung mga bata, sir, na ginanong sila, gilagyan ng masking tape yung, sir. Yung lang kinasama na loob namin, sir, dapat kung ginanong magproblema ng yung mga bata na yun, sir. Kinuha na lang sila, sir. Kinulong na lang sila, sir. O di kaya binaril na ng isang beses para hindi na sila maghirap-hirap, sir. Yung lang kinasama ng loob namin, sir. Sana po, bigyan ng katarungan ni na po ko. Pati yung si Ismael. Ang pahayag ni Binary Mastura, lola ng isa sa mga biktima sa naging eksklusibong panayam ng Star FM. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Masintabi muna doon sa mga naghahapunan dahil may update ho tayo hinggil pa rin dyan sa cholera outbreak sa Davao Oriental. Ito ho'y patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga individual na naapektuhan. May follow-up report ang Star FM Davao. Umabot
Umabot na sa 491 ang reported individuals na naapektuhan ng cholera outbreak sa Davao Oriental at umakyat sa 6 ang nasawi. Ito ay as of February 7, 2022 ngayong araw. Sa inilabas na report ng Provincial Government of Davao Oriental, ang nasabing nasawi kahapon ay isang 29 anyos at isang 78 anyos na pawang residente ng Barangay Santiago, Caraga. Nasa 230 patients ang nasa mild to moderate dehydration, 63 naman ang sa ngayon naka-admit sa evacuation center sa LGU na pansamantala mo ng ginawang hospital. Habang 3 naman sa 30 ang na-admit sa Davao Oriental Provincial Hospital sa Manay at 8 sa 22 ang na-admit sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang kanilang emergency health response kontra cholera outbreak habang nagsagawa naman ng koordinasyon ang LGU at ang DOH para sa long-term solutions lalo na sa pag-improve ng access ng malinis na tubig maging ang kanilang sanitation sa lugar. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Si French President Emmanuel Macron naman iginiit na malapit nang maabot ang isang deal o kasunduan na siyang pipigil sa banta ng gyera sa Ukraine. Kaugnay niyan, alamin ang buong detalye mula kay Bombo Jane Buna. Inihayag ni French President Emmanuel Macron na may naisip siyang isang kasunduan upang maiwasan ang digmaan sa Ukraine. Bago ang mapagpupulong sa Moscow kasama ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin, nanawagan siya para sa isang new balance upang maprotektahan ang mga European states at mapatahimik ang Russia. Muli niyang sinabi na ang soberenya ng Ukraine ay hindi para sa talakayan. Nagtipon ng Russia na mga tropa sa Ukraine border ngunit itinanggi ang pagpaplanong pagsalakay. Ang Moscow ay gumawa ng sunod-sunod na mga kahilingan, kabilang na ang alyansa ng pagtatanggol ng NATO na iwasang maging miyembro ang Ukraine at bawasan nito ang presensyang militar sa silangang Europa. Tinanggihan ito ng mga Western countries, sa halip ay nagmumungkahi ng iba pang mga lugar ng negosasyon, halimbawa na mapag-usap sa pagbabawas ng nuclear weaponry. Sinabi ni Macron na ang layunin ng Russia ay hindi ang Ukraine, ngunit isang paglilinaw na mapatakaran kasama ang NATO at ang European Union. Sinabi niya na umaasa siya na ang kanyang pakikipag-usap sa Pangulo ng Russia ay magiging sapat upang maiwasan ang hidwaan ng militar at naniniwala siyang magiging bukas si Mr. Putin sa pagtalakay sa mas malawak na mga isyu. Si Macron nakipag-usap din kay US President Joe Biden. Nagbabala laban sa pag-asa ng Moscow ay gagawa ng mga unilateral na hakbang upang mabawasan ang sitwasyon at sinabing ang Russia ay may karapatang magpayag ng sarili nitong mga alalahanin. Iginit ito na dapat protektahan ang mga mamamayan sa Europa sa pamamagitan ng pagpapanukala ng isang new balance. May kakayahang pangalagaan ng kanilang soberenya at kapayapaan. Dapat itong gawin habang iginagalang ang Russia at naunawaan ang mga kontemporaryong trauma ng great people at great nation. Ang paglabas ni Macron sa international spotlight ay nauuna rin sa halalan ng pagkapangulo ng France sa buwan ng Abril. Ang Pangulo ng France ay nanawagan para sa isang panibagong relasyon sa Russia at noong Enero, sinabi niya na ang European Union ay dapat magbukas ng sarili nitong dialogo sa Moscow sa halip na umasa sa Washington. Samantala, muling nagbabala ang gobyerno ng Amerika na maaaring salakay ng Russia ang Ukraine anumang oras. Nauna nang sinabi ng dalawang opisyal ng Amerika na ang Russia ay nagtipon ng humigit kumulang 70% ng kinakailangang kakayahan sa militar na kailangan para yan sa isang ganap na pagsalakay sa Ukraine. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News! Philippine Ski and Snowboard Federation tiwala raw na makukuha ng Pinoy alpine skier na si Asa Miller ang gold medal sa Winter Olympics. May pag-ulat ang Bombo Radio Iloilo.
Tiwala si Philippine Ski and Snowboard Federation President Jim Palomar Apilara na maiuuwi ng Pinoy alpine skier na si Asa Miller ang gintong medalya sa 2022 Beijing Winter Olympics. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Apilara, sinabi nito na dahil si Miller ang lone representative ng bansa sa Winter Olympics, buos ang suporta ng Philippine government, Philippine Olympics Committee at maging ang sponsor ng kanyang racing suit. Ayon kay Apilara, ito na ang ikalawang straight Olympics stint ni Miller matapos sa qualify sa Pyeongchang Winter Olympics noong 2018 kung saan nagtapos siya sa ika-70 pwesto sa 110 na competitors. Sa Pebrero at 13, magsisimula ang kampanya ni Miller para sa Giant Slalom bago lumahok sa slalom sa Pebrero at 16 sa Yangqing National Alpine Skiing Center. This is his second Olympics, by the way. This is nothing new to him, and he knows how to handle pressure. And this kid is very good. This year, he's way much better than the last time he represented us in Pyeongchang Olympics in Korea. Philippine Olympic Committee is here. They're here in full force. Si Philippine Ski and Snowboard Federation President Jim Palomar Apilara. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chris John Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabangho ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala ang 51 pesos 02 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar 37 pesos 93 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 55 centavos at ang euro ay 58 pesos 51 centavos. Saudi Arabian Rial 13 pesos and 60 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na